Good afternoon guys. Welcome again to my YouTube channel. Right, so nandito tayo sa Bimalay, Pangasinan. Yahoo! So shoutout nga pala kay Miss Jam na siya nag-sponsor nung para kay tatay. Mega love shoutout kay Miss Jam. Love you Ma'am Jam. Wait lang at ako ay magtatanong kung saan dito yung aking paghahatidan ng damit. A few moments later. Nako, napasubo ata tayo. Sobrang layo na ito ah. Buti na lang at maliwanag pa. Anyway, kwento ko lang muna si Miss Jam. No, ito si Miss Jam. Hindi siya nag-YouTube. Yan, so naikwento natin siya kanya. Ay, wait lang, may crossing. Boss, pwede magtanong? Yes. Saan pong daan dito papuntang Sabangan? Malayo pa po yung Sabangan? Malayo pa, sa lampasan mo pa yung may maliit na tulay. Okay, thank you po. Dito lang. Sige po. Nako, layo nga. Naikwento ko kay Miss Jam yung nangyari sa atin, no, at natuwa siya dahil may mga tao talagang hindi mo inaasahan na handang tumulong, no, kahit walang kapalit. Kaya nag-sponsor siya, no, nag-sponsor siya na mabigyan natin si tatay na kanyang regalo. O, diba? Mayroong mga mababait na tao na handang tumulong sa atin. Anyway, sabi naman niya pagpatuloy lang natin yung ating ano. Kaya na-share ko lang habang malayo yung ating paghahatidan ng damit. Dahil yun nga, masarap sa pakiramdam yung nakakatulong ka, no. Nakita na yung video at kitang kita daw kay tatay na masaya siya dun sa kanyang natanggap. Yes, totoo, masaya po siya, no. Kahit yung mga bata doon na ano, hindi ko lang na video talaga. Masaya po talaga si tatay. Tuling ko muna at ipasok ang intro. Yeah. Hey, so wakas narating ko tong tulay. Grabe, layo pala. Ganda naman ng tulay. Sarap siguro magtatalon dyan. Barangay Outpost Sabangan. Yan. Alright, so kailangan ko nang magtanong ng mabilisan tayo. Kaso wala tayong mapagtanong. Walang tao. Outpost lang siya talaga. Ano kaya yung loob na yan? Wait lang, magtatanong ako. Alright. Ang layo nyo guys. Naamoy ko ang dagat. Naamoy ko yung simoy ng dagat. I think nandyan lang yung dagat, no. Alright, so hanapin ko tong tindahan. Ito ang tindahan. Yan. Ito ata yun. Papasok. Tapo. Manilin Doria. Sa rektong loob. Thank you. Opya. Kaya dito
Manilindoria po. Naku, siya pala yun. Deliver damit. Ito, Manilindoria. Tapos itong isa, San Carlos. Ma'am? Okay na po ata ito, ma'am. Yes po. Bali, deliver lang po. Thank you. Thank you rin po. So, tutuloy na tayo sa isa pang at puro malalayo yung lugar talaga na pupuntahan natin. Alright, mamaya na ulit. Wow, nakaka-refresh yung amoy ng dagat. Ah! Yes, what's up sa Team Otbora. Out of YouTube. Mega love, shout out. Team Emma Barcena. Mega love, shout out. Team ni Andre Barbershop. Mega love, shout out. Team ni Land Dragon, mega love, shout out. What's out sa lahat. Yeah, what's out. Tutuloy muna tayo at mga abutin ako ng 20 minutos bago makalabas ng bayan. Panibagong isang oras na biyahe papuntang San Carlos. Babush. Ang init. Alayo pa natin. Sobrang init. Nakailang hinto na ako. Nakailang inom na rin ako ng buko. Hoy, Team Jam. Alright, shout out. Makita ko yung Team Jam ah. Ayos ah. Woo! Hoy, ano yan? Checkpoint. Imagination. Wala palang checkpoint. Wala palang police. So teleport na tayo ng San Carlos. At sobrang layo pa na ito. Kaya gawin na natin teleport. Oh yeah. Oh ha. Dito na tayo. Bilis ko no. Iwas traffic pa. Yan, kaya dito magtatanong na tayo kung saan banda yung Riverside. Ito kasi ilog oh. O di ba Riverside? Wow, ganda. Ano yun? Alright, so tatanong muna ako. Yeah, welcome San Carlos City. Yeah. Yahoo. Wala lang, papagising lang. Malayo pa pala yung aking pupuntahan. Sakto doon sa mismong daanan kung saan tayo magla-last destination para sa araw na ito. Wow, Jollibee. Bossing oh, Jollibee. Hey, what's out South Poso? Daan-daan sa pagdra-drive. Ako, ang dami ng ano dito ah. Sa wakas hindi siya traffic ngayon. Hi Peter. Hindi siya traffic ngayon. Yan guys, kung gusto nyo ng mga bahay kubo na gawa sa ganyang kawayan, marami dito yan, San Carlos. Pwede nilang i-deliver yan, basta malapit lang kayo.
Bayan, mismong bayan ng San Carlos. Ito na yung CSI na sinasabi. Sana hindi tayo lalagpas. Sana tama itong daan. Init. Shoutout kay Rev Motovlog from San Carlos. Mega love, shoutout. Sana mapanood mo naman yung aking vlog about sa'yo. Hi! Kailangan na lang natin hanapin ang lugar ng Banikid, Perez Boulevard. Yan, Riverside. Ma'am, may kilala po kayo Ginena Banikid? Ay, hindi ko po, kabisado doon po kay Kagawad, bakit namin na? Sige po. Haha, nagkaligaw-ligaw tayo. Bagong lipat pala siya. Saan kaya yun? Black Gate? Come on. Makaraig. Wala naman. Ito siguro. Boss, Banikid po ba nakatira dito? Banikid? Sila nga. Ay, hello ma'am. Ito po. Thank you. Init. Right, so biyahe na tayo uli. Pabalik. Papunta pala. Pupunta na ako ng Malasiki. At abutin pa tayo ng 40 minutes siguro or 30, depende sa takbo natin. Ulitin ko lang, maraming salamat kay Miss Jam sa pag-sponsor ng ating munting regalo kay tatay. Right, sumabot na tayo ng 1.5 views. Yahoo! Thank you sa mga nanood, at sa mga nag-comment, thank you so much. Sa mga nag-like, thank you. Sabi ko naman po sa inyo, hindi pa tayo nagtatapos dyan. At marami pa tayong bibigyan. Hinihintay ko lang yung aking isang sakong bigas. Yan, so dito ko na lang siguro tatapusin. At hindi ko na isasama ang aking mga biyahe na iba. So mega love, shoutout sa lahat. Thank you for watching. Huwag kalimutang i-like at i-share kung nagustuhan nyo ang aking kwento about sa aking trabaho. Hi! So hanggang sa muli. So ride safe always. Push!